So hello, what's up mga bebs? Bali, nandito na naman tayo at syempre magbubukas na naman tayo ng kung anong mga pinagbibili na naman. Gusto niya. So yun lang, just keep on watching and thank you so much! So yun na nga mga bebs, bali ang item natin for today or yung ating i-unbox, actually yung iba bukas na. So we have Nature Republic, bali puro to pang eme sa mukha, pampaganda. So we're gonna give a try for this one. So what we have here, we have the first one, which is the Nature Republic Soothing Moisture Aloe Vera 92% Soothing Gel. So this one costs 245 pesos, okay? The next thing that we have is this one. We have the Soothing and Moisture Aloe Vera 92% Soothing Gel Mist. And this one is cost 275 pesos. So later on, we're going to try it one by one. And we also have this one, the Love Me Bubble Body Lotion, Citrus Love Me Bubble. This is actually 965 pesos. So it's buy one, take one. We are already using the other one. And then here's the other one. So let's go ahead and start with this one. What can we say about this mist? So, etong mist na to, usually, may description siya. So, may description siya, then I'm going to read it for you mga bebs, okay? So, Soothing and Moisture Aloe Vera 92% Soothing Gel Mist. The Soothing Gel is a gel mist that moisturizes and protects the skin against the harmful environment. It can be used on the face, arms, and legs. And how to use? Spray frequently to moisturize dry skin or to protect the skin from a harmful environment. Katapos ko lang maligo dahil wala pa akong binapahid na kung ano-ano man sa mukha ko. We're going to try this one. So 10 to 15 centimeter away from the surface na pag-i-sprayan nyo. So mga ganito. So I'm just gonna close my mouth, or actually kahit hindi na, kasi ano naman din to, soothing gel siya or pang protection. So let's go ahead and try it. So yun mga bebs, bali for this one, the smell is actually smells nice since amoy na amoy mo yung aloe vera. So just to make sure na mag-i-impact yung in-spray natin, bali spread ko na rin. Then of course, before I touch my skin, I'll make sure na malinis yung kamay ko, then kakaligo ko lang din, nag-alcohol ako. So yun na. The next thing that we're going to do is this Nature Republic Soothing Moisture and Aloe Vera. So, as far as I know, at alam nyo naman din mga bebs, na itong aloe vera nito, ito yung nag-trending na kilala bilang moisturizer sa balat natin. So, this Soothing and Moisture Aloe Vera 92% Soothing Gel enriched with natural aloe vera and is part of the body such as face, arms, legs, and hair. So how to use this? Apply appropriate amount to dry or sensitive parts of the face and the body often for the best result. Of course, we're going to open this one. So, bakit nga ba importanteng bumili tayo ng original? Kasi kung napanood yun na sa balita before, bali may nag-trending na yung mga nabibili lang sa Divisoria, yung mga worth 60 pesos, 70 pesos. Pero what happened to their face? Nagkaroon to ng allergy reaction. That's why we need to take care dun sa mga bagay-bagay na pinapahid natin sa katawan. So, bali, ito yung may takip. Bali, hindi siya naalis. So, yung medyo malamig siya kasi nilagay namin siya sa rep. And then, ayan na, nagpahid na ako. Then,
Meron din kaming salamin which is color green din. Bali, combination din siya ng mga item na ina-unbox natin. So, let me go ahead and spread this one. Ayan. Medyo marami yung nilagay ko kasi patulog na ako. Umaga para mas magdumikit yung product na item. Alam mo yun, yung parang ganun. So, yan. Wait ko lang medyo matuyo ng konti. Ayun. Okay. So, eto naman, bali, ginagamit ko na siya before, bali ngayon ko lang binigyan ng review since minsan kasi tamad akong maglagay nitong mga aloe vera gel. Ayan, pag natuyo naman na siya, grabe na kung makikita nyo, hindi na siya malagkit, talagang, lang siya, velvet effect, yung eksena nung pagkatuyo ng cream. So, ayan na, bali napahid ko na, bali, I'm going to give you some reviews and feedback, siguro after a week, I'm using this one, since ngayon ko lang ulit siya inumpisahan, and then the rest will be, may schedule na kasi ako ng lip tattoo ko. So yun ba, ano nga ba ang kinaganda ng aloe vera soothing gel? Aloe vera is actually a nice product or a natural product which moisturize our skin. So for me, number one ang aloe vera na pang moisturizer ng mga dried skin and other parts of your body. So meron din akong problem dito sa skin ko sa ulo ko kasi gumamit ako ng ibang shampoo nun, so nagkaroon ng allergic reaction or nagkaroon ako ng dandruff. Once na hindi talaga Head and Shoulder ang gamit ko, ganun talaga, grabe, flaky. Pero ngayon, mga 1 week na ako nakakagamit ng Head and Shoulder kaya hindi na ganun kakapal. So, I'm also going to spray this aloe vera on my skin, dito sa ulo ko. Kasi, ayan, nalasahan ko, medyo mapait. Para ma-moisturize niya rin yung buhok ko. So, usually naman yung ibang gumagamit nito, ginagamit lang nila yung pang pa-fresh. So, pag haggard na sila, mag-i-spray lang sila nito. And then, gano'n na, bumpak, gano'n. So, let's go now with the lotion. So, with the lotion, this Love Me Bubble Body Lotion. The body lotion with refreshing citrus scent makes dry, flaky skin moisturize as it softly spreads over the body upon contact. So, how to use? Of course, after taking a bath, just spread the lotion. So, ganito siya. Bali, konti lang yung pagka-citrus scent niya. Tapos, the good thing here is, pag pinahid mo siya sa katawan mo, tas pag natuyo na siya, hindi na siya ganun kalagkit. But at first, while putting this lotion, medyo malagkit siya. Pero pag natuyo na siya, hindi na siya ganun kalagkit. Ang gulo. So, yun na nga. Bali, etong lotion, medyo 3 days, 4 days ko nang ginagamit. So, medyo nangitim ako kasi nagmotor na naman ako. So, alam nyo na, pag nagpaturo ka, tas biglang nagmotor ka, then direct sa sun, bali, grabe yung magiging epekto. Okay? So, I think hanggang dito na lamang tayo sa ating pagbibigay ng review ng ating Nature Republic items. So, I'm gonna give you some feedback maybe after a week after uploading this video. So, yun. Bali, thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Bali, malapit na nating umpisahan yung spin for charity event by Feliz Samayo. So, it's a spin na kung saan magpapasubscribe ka lang ng channel ko, pati ng Facebook page ko, magkakaroon ka na ng 1 slot. And once na magkaroon ka ng 1 slot, sure na may maiuwi kang papremyo mula sa akin. So, hanggang dito na lang mga bevs. And kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa channel ko, what are you waiting for? Subscribe na and click the bell button para ma-notify ka if ever na may new videos na upload ako. Pa-comment, like, and share na rin. And we also have our Facebook page. It's Feliz Samayo's page. Pa-follow,
hit and like, comment, and share na rin ang mga posts natin dyan mga bebs. So, see you on my next vlog!